klase ko maya-maya. Bagong makakain. Tibidang, babay na. Kita. Bye-bye, tay. Ingat ka. Ingat sila. Di ako. Ingat sila sa'yo. Sige tay. Sige. Sige na. Yan, tawagan natin si tatay. Nagre-ring na. Kumusta na si tatay? Dito pa rin ako sa site. Ayaw sagutin. Ring. Yo, tay. Okay. Tay. Kamusta? Kamusta? Ito. Tatay. Oh. Tatay. Magaling ka na? Medyo. Dito ka sa barracks. Dito sa barracks. Chin, si tatay, Chin. Kumusta mo yung tatay? Hi, tay. Uwi ka na. Pero pagkahiga mo dyan Oo. Oo. Uwi ka na, tay. Di ka raw nagpaalam sa kanya. Magpaalam. Umuwi ka muna dito. Magpaalam ka. Tas alis ka na, tay. Papayagan naman kita, tay eh. Tay, uwi ka na, tay. Tinatawagan eh. Papayagan niya kita. Umuwi ka na muna. Paalam ka sa akin, tay. Tapos payagan na kita. Tapos Kaya magaling na. Ito. Magaling ka na, tay. Ha? Magaling ka na. Pag ano? Pero okay lang. Tay, yung ano dyan, yung gamot dyan, chicks. Yo. Nahanap mo na yung chicks mo, tay? Yan ano? Nahanap mo na yung chicks mo? Wala. Wala naman akong chicks dito. Ay, maluya si tatay. Maluya ka, tay. Kurang na nga eh. Oh, kagurang na. Si Tilo nga daw, susunod sa'yo. Ang pinakamamahal mong apo. Ayun, no, po. Wala. Susunod nga dyan si Tilo sa'yo. Ha? Ayaw ka rin mabalik. Marlika sa kamusliman para ano yung pagsalita, matuwid yung pagsalita niya. Grabe ka naman, tay, kay Tilo. Kailan ka na babalik? Kailan ka babalik, tay? Hindi ko pa alam kung kailan. Hindi mo pa alam? Di pa. Pag ka na daw tayo bumalik kasi nga susunduin ka ni Tilo. Pero wala ka nang trangkaso. Lamang yan. Medyo maayos-ayos lang. Yung pilay mo, okay na? Well, di pa rin. Abang buhay na yata yung dadaling ko. Paano na kaya yan, no? Sa tibidang, oh. Tara, tay! Nagkita na kayo ng mister ko. Ha? Nagkita na kayo. Hindi pa. Hindi pa. Tawagan ko lang pa. Ay, wala man ako doon sa Taguig. Saan ka? Dito sa Kalamba. Ah, Kalamba, Laguna? Oo. Ang ginagawa mo dyan? Ito. Ay, ayan o. Gawa ko ng ano. Ah, may next run ka? May next run ka? Extra lang na ano. Extra lang pang isang taon. Ah, may trabaho pala si tatay ngayon. Nadaan-daan lang. Oo. Ano yan, kontrata mo? Hindi. Ano kailan mag-umpisa dyan? Di ko pa alam kay kuya kung kailan. Magpipista na baga doon. Pitsa uno. Isa ano ba? Oo. Uwi nga ako maya-maya kasi nagpapatulong si tatay na ano,
Maghanap daw kami ng baboy. Magkakatay? Oo. Amo? Ano? Ikaw, di ka mamimista. Pamasahe lang eh. Lugi na. Oo. Tapos, pamasahe lang. Lugi na. Tapos kakain. Halagang 20 pesos. 20 pesos. Alfonso. Marami rin dito. Oo. Ano pa rin pala yung pilay mo. Dami kasi nagtatanong eh. Nagkukumusta sa'yo. Mga viewers. Kako tawagan ko nga si tatay. Naka ano ka? Oh. Binibidyan kita. Ito lang yun. Oo. Yung medyo practice lang, medyo nakakataas na. Oo. Pero lagnat wala na. Medyo, ubo na lang, yung mayroon pa. Oo, ubo na lang. Oo. Pero medyo madalang na rin. Oo. Oh, sige na tay, baka may ginagawa ka. Kung kasagsagan Oo, sige na tay. Nakwaran ka na. Oo, sige tay. Update lang. Ingat ka dyan tay. Sige, magbabay ka na Chin, kay tatay. Bye! Say ingat, tay! Oo. Ingat, tay! Ang tawag ka. Ingat! Iga-iga mo dyan Ano? Sarap ang iga-iga mo dyan. Magka-klasiko, tay! May klasiko, maya-maya. Bagong mga kain. Oo. Tibi lang, babay na kay tatay. Bye-bye, tay! Ingat ka! Ingat sila. Di ako. Ingat sila sa'yo! Sige tay, sige tay. Sige. Sige lang. Oo. Bye-bye. Ito yung natawagan na natin si tatay. Dami kasi nagtatanong. May na-extra pala si tatay dun na ano, trabaho. Kalamba daw sa Kalamba. Nagwi-welding. Kaso wala na raw siyang sinat. May ubo. Yung ubo yung ano niya. Tsaka yung sa balikat niya na pilay ay masakit pa raw. Ayan. Edit muna tayo. Ano yung mata? At kumusta ka raw Tilo? Sabi ni tatay. Kumusta ka raw? Sabi ni tatay. Okay. Okay daw siya tay. Manonood yun eh. Ano yung masasabi mo kay tatay? Tatay. Ano sasabihin mo kay tatay? Ingat palagi. Si tatay. Love mo si tatay, love mo. Love mo si tatay. Ingat palagi. Ganito daw yung gustong laro ni Chinchin, oh. Pintiran to eh. Pintiran. Pintiran nga yan. Yan, malupit yung gumagawa ng assignment. Hindi pa tayo nakararong. Pasang sa nataling ah. Ano ba Chin? After yan, ma'am. Pinapagyan mo nakahiga. Online class. Ito yung maingay. Tapos dyan may lumalagang. Tulog si Tilo. Tulog. Tulog mo ito. Oo. Ang kung maputol din yung yung tali niya. Kausap man natutulog. Wala, tulog. Tulog talaga. Tilo yung kausap mo. Okay. Andito na ako sa bahay. At yan si Kanoli nandyan. Tilo, nagakot. At yun, di ko na natulungan si Tilo na magakot. Di ko na natulungan. Pasensya na. At may pinagawa sa akin si Kanoli na vlog. Yun. Nagulat sila agawin. At pupunta ako dun sa bahay nila Ate Bidang. At may pinapakuha sa akin si Kuya Gatcho. Kasi may tatapusin dun sa bahay kubo niya na puputulin. Kunin ko yung circular. Sabi ni Kuya Noli, siya na lang yung magdadala para di ako mahirapan dun sa motor. Kumbaga sasakay na lang ni Kuya Noli doon sa kotse niya. Ganda ng pathway. Yung baka umiinom. Naalala ko tuloy yung baka ko, ninakaw. May baka ako dati, ninakaw. Hindi ko na nahanap.
Tibidang! Asan babae dito na Tibidang? Ay, dito. Hindi ko alam bahay mo, kala ko doon eh. Kunin ko yung ano, circular. Ngayon lang ako napunta dito. Circular. Circular, yung pamputo ng kahoy. Ano na kuya? May mga manok oh. Mga panlaban. At ito na, nakuha ko na yung circular. At panis ka ano uli. Ang ganda ng pathway oh. Sakit sa ulo ng init. Grabe oh. Amo. Ano ba sakay para ano? Oo. Hindi ka mahirapan magbitbit. Sunod na rin ako. Amo. Ikaw sir, sabay ka kay Kuya Nel sa akin. Nalooban ako na daan. Looban. Sa akin na lang. Diyan ako sa ano, magagas pa ako. Daan na lang kita dyan sir. At yung uwi na rin kami. Sasabay na sa akin si Sir Teacher. Tilo. Pahinga ka na, Lo. Pahinga ka na. Alas 4 na. Hindi na kita natulungan kasi may pinuntan ako. At may ulam ka naman dito na, di ba? May ulam na rin si Tilo dito. Yung niluto ko. Ito, dami pa niyan. Bali, magluto na lang siya ng kanin. Ay, konti na lang. Maluto ka na lang, ha? Sige, Lo. Kami. May ulam na rin si Tilo. Palabas na kami ni Sir. Tindahan nila Gwen. Oo. Oo, ikaw. Wala ka naman pati madadatnan dyan. Ito na yung jeep na sakayan ni Sir. Sige Sir. Oo. Ano si Sir, sakay na. At ako, uwi na rin ako. At mag-i-edit pa at mayroon pa tayong gagawin.
Nandito na ako sa bahay. Asawa ko. Sakit pa ulo mo? Huwag kayo mo. Mala. Mala, di masakit ulo mo. Mamaya, sasakit yan. Kape? Kape tayo. Mama. Kausap mama niya. Labo. Kape kita. Ano, kape? Nag-i-edit na ako. Ma'am, Maganda ka na. nakangalo. At yung mga tuwa mo na parang Oh, papatimpla ako ng kape. Gutom ako. At, Maluyang pati disik. at yung gatas pala ni nanay ito. Gatas. At may chinilas akong binili. May pinili akong chinilas. Subukan mo nga kung gusto mo ng ganyang chinilas. At bili rin kita. Maganda, matibay. 250 at binigay sa akin ni ate na tindera. Viewers pala yun. Binigay sa akin ng 230. Matibay yan. Baga? Ano? Okay yan sa'yo? Bili na lang ako. Yung chinilas mo, chinilas. Tibay yan, parang ano, hindi naghahaba. Hindi siya bumabaon yung paa kahit matagal na. Eh, yung chinilas mo, nagagamit ko din naman. Dito lang naman ako sa bahay. Ganda yan. Oh, gamitin mo. Sige na. Nagpatimpla ako ng kape sa asawa ko. Nagutom ako. Baka makabawa. Mag-i-edit lang muna ako. Habang nag-i-edit, magkakape at magduduyan. Yun ang pahinga ko. Pagdating na sa bahay, ang pahinga ko, edit time. Wala kang pahinga. Yun ang pinakapahinga. Nakahiga ko niyan sa duyan, tapos nababagsakan yung mukha ko ng cellphone. Nababagsakan. Kasi minsan nakakatulog ako. Bukas walang pasok sa meeting. Walang pasok? Yung maganda. Yung isa. Yung isa. Yung mga pinapasok kanina. At yun, nagbabasa ko ng mga comments para ma-replyan din natin sila. Ganun lang yung boy vlogger. Kaya ang bakit mo, pang init. At yun, natawagan natin si Tatay Kalusi, kinamista natin. At yung ubo pala, sa mga nagtatanong, sa mga nagko-comment na nagtatanong kay Tatay kung kumusta si Tatay, yan po yung sagot ni Tatay kanina ay wala na siyang trangkaso. Kaso yung ubo niya, tapos yung pilay niya dun sa balikat niya ay di pa gaano katagal. Ay, di pa gaano katagal. Di pa magaling, matagal na yun eh. Ano to? Ano sa kanya? Baka doon kasi sa bag na dala-dala niya, bigat kasi. Hindi pa yun, di pa umuwi. Ano na yun? Kasi pinahilot na nga yun dati dyan. Sabi ni Tatay, baka habang buhay na raw yun, nadadali niya yung balikat niya na masakit. Hindi na Tapos, hindi. Naangat niya kaso masakit, hindi nasasagad. Kumbaga nakaganyan lang, hindi nasasagad na ganyan. Hindi na normal. Tapos may na-extrahan pala si Tatay na trabaho. Doon nasa Kalamba. Nasa Kalambangan si Tatay. Kaya malilit siya. Nagwi-building. Tapos tinanong ko kung kailan siya babalik. Wala pa nasabi Tatay kung kailan siya babalik. At nagtanong rin sa akin kung kailan magsisimula. Yun, di ko rin alam kung kailan magsisimula. Pero ang ano ko, siguro, pagkapista sa San Roque, ang nakakaalam po niyan si Kanoli. Basta antay-antay na lang kayo at madali na yung magsimula. Kabayan na. Sakit ng mata ko. Makati. Lalo ka nga kasi, pa-check dun sa niligi. Papacheck up ko rin to. Yung mata ko kasi sa ano siguro, sa radiation pag nag-i-edit. Lalo pag nag-i-edit ako na may nakatutok na electric fan, sakit sa mata. Kati. Tapos panay, ganyan-ganyan na. Ano lang yan, may moisturizer. Basta alam ko, sa cellphone to kasi nung di pa naman ako nag-vlog, di pa ako masyadong nag-cellphone. Di naman ganito yung mata ko. Tapos ngayon, nararamdaman ko na ito talaga yun. Saka na. Baka doon na lang sana sabi ko sa Quiapo. Hindi May nagano. Paano mo na baka, may patak lang naman yun. Next, ano na lang, kung kailan na. Ay mo na lang muna kaya. Bigay ko lang ay mo. Yung moisturizer, Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to. At yun, maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo mga viewers. Yun, sa mga sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat.
At uwi na ako. Hapon na. Maya magtatanong-tanong ako dito kung ano. May... Ano ba yun? Basta, yun na. Bye-bye!